Manamang ating beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Amen. God bless po sa ating po beloved elder, Brother Juven Fer, sa pagpaliwanag sa kalagan ng pagbibigay. Tayo mga minamahal ay magkaisang manalangin natin pong itaas sa ating kamay, tanda ng pagsuko, pagkalag sa ating malapay noon. Hallelujah, dakilang palang Diyos, mabara sa pangalan mo, malapay ng Jesus. Sa una dalangin ay Malapastor Will Estrada Almeda. Malapay ng Jesus, maraming salamat sa iyong kabutihan. Sa pagkakataon nito sa mag-isang linggo na kami patuloy mong kinabagan, pinaghimalaan, malapay noon. Ika'y totoo sa aming buhay. Patuloy kang nagbibigay ng proteksyon sa amin. Tumutugon sa aming dalangin. At alang-alang sa katapatan mo sa iyong Malapastor, na kami yung patuloy na pakinggan sa iyong mga dalangin, kahabagan. Maraming salamat, malapay noon. Narito kami patuloy, nagsusumamo. Patawarin mo kami sa mga kami nasumpungan, sa iyong mga kasalanan, lalo na yung balikod, malapay noon. Marapatin mo kami, pag-aralan yung salita, maging daluyan na yung papalang Espiritu mo. Sa pagitan ng salita yung pag-aaral ng malapay noon, tugunin mo ang iyong pangailangan, malapay ng Jesus. Pagkatapos nito ay aming mailapas sa iyong buhay, maisa buhay ang masalita malapay noon. Kahabagan mo kami, bigyan mo kami ng focus sa pagkinig ng salita malapay na pananampalataya. At sa oras na ito, sinasaway namin, tinatalian, anumang gawa ng kaaway, di mo yung pag-alinlangan, walang pananampalataya, di mo yung walang focus sa salita malapay. Cast out in the mighty name of Jesus. We bind you, Satan, in the mighty name of Jesus. Praise the Lord! Amen. Palakpakan po natin, minsan pang ating malapay noon. Alahat magsabi ng Praise the Lord. Alahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Ang pinapataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamalapay na po lamang. Amen. At patuloy natin mga ang karapat-dapat na karangalan or honor mga minamahal sa mga taong ginamit ng malapay noon para sa ating kaligtas, sa ating po beloved parents and the Lord. Patuloy po natin inaalala ang kanilang turing isang ating po beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeda and Assistant Pastor Lina C. Almeda. Maupalang umaga sa kanilang beloved children. Amen. Sa buong Almeda family. Sa ating pong beloved pastor workers dito po sa Pangasiwa, dito sa San Carlos po. Amen. At ating pong beloved elders, ating pong kasama sa inyo po mga minamahal, datihan man sa ating mga Facebook and YouTube viewers, kayo po welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. At mga minamahal, happy 50th church anniversary pa rin mga minamahal ng Jesus Miracle Crusade. Still February pa rin mga minamahal. Amen. Patuloy natin talagang binibigyan pugay mga minamahal ating malapay noon, lubos na pinapasalamatan. Imagine mga minamahal, 50 taon. Yan po ay hindi basta-basta mga minamahal. Maraming mga, sa katunayan, hindi lamang congregation mga minamahal, hindi lang patungkol sa church po mga minamahal ang nag-aasam na marating yung ganitong haba ng taon. Maging sa mga ibang uri ng organisasyon mga minamahal, kumpanya man mga minamahal, businessman mga minamahal, o ano mga trabaho, institution mga minamahal, ay grabe. Yan ay may tuturing na pride po mga minamahal, may pagmamalaki, yung talagang nagbibilang ng taon. Amen? Nagpapakita mga minamahal na talagang kumbaga yung katatagan nandoon. How much more mga minamahal sa tunay na gawain ng malapay noon dito sa Jesus Miracle Crusade. Palapakan natin ang ating malapay noon. 50 taon mga minamahal, patuloy ang himala, habag, pag-iingat, ang kapangyarihan ng malapay noon sa bawat isa atin mga minamahal. Amen? Praise the Lord. And also mga minamahal, talaga advance mga minamahal na pagbati na rin po mga minamahal ng happy 39 church anniversary rin dito sa dako ng San Carlos City Outreach mga minamahal. Noong Miyerkules lamang na i-announce mga minamahal, amen, na itong darating na March 16 mga minamahal, yan po yung atin naman pong celebration dito po mga minamahal sa San Carlos mga minamahal. 39 years na rin po mga minamahal. Pinagpalang lubos mga minamahal dito na sa dako ng San Carlos. Narito patuloy talagang kinahabagan ng malapay noon. Ang bawat isa atin mga minamahal talagang kailanman ay hindi pinababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa umaga ito mga minamahal, ating pong ilabas sa ating pong Biblia mga minamahal, salita ng malapay noon, ating kwaderno at panulat upang itala
ang salita ng malapay noon ating pong pag-aaral sa umagang ito. Lahat muna nagagalak makinig ng salita ng malapay noon, magsabi ng Praise the Lord! Amen. At kaili ating pong basahin dito po sa Awit ang kabanata 23, ang talatay 4. Amen, praise the Lord. Dito po sa awit ni Haring David, ang kabanata 23, at ang talata po 4, ito po siya nasabi, Oo, bagaman ako'y lumalagad sa libis ng lihim ng kamatayan, wala akong katatakutang kasamaan, sapagkat ikaw ay sumasa akin. Ang iyong pamalo at ang iyong tungkod ay nagsisialiw sa akin. Palakpakan natin ang ating malapay noon. God bless sa pagkabasa salita ng malapay noon. Ipahintuloy niyo ulitin ang balikod mga sabi rito sa awit ng kabanata 23 ang talata 4. Oo, bagaman ako'y lumalakad sa libis ng lilim ng kamatayan, wala akong katatakutang kasamaan, sapagkat ikaw ay sumasa akin, ang iyong pamalo at ang iyong tungkod ay nagsisialiw sa akin. Amen? Ating pamagitan mga minamahal, ang ating pag-aaral sa umagang ito, the hope that gives strength. Amen? Ang pag-asa na nagbibigay ng kalakasan. The hope that gives strength, mga minamahal. Sa ating pamumuhay sa mundong ito, mga minamahal, patuloy tayong nakararanas ng pagsubok. Amen? Sino rito, mga minamahal, ang hindi dumaranas ng pagsubok? Mga pa-Kristiyano, mga minamahal, o hindi pa mananampalataya malapay noon, dumaranas ng pagsubok. Amen. Tayo ay nakararanas ng kabiguan sa buhay. Amen. Sabi nga, mga minamahal, hindi porket Kristiyano, naglingkod sa mga Panginoon, ay puro rosas na lang ating matatanggap. Dumadating din sa point, mga minamahal, na may mga disappointment, mga minamahal, may mga kabiguan. Ganon din siyempre, mga minamahal, ang hindi mananampalataya sa mga Panginoon. Dumaranas tayo ng kahirapan. Amen? Lahat ng dumaranas ng kahirapan, mga minamahal, pumalakpak sa mga Panginoon, pero kailanman hindi tayo hinayang malubog ng mga Panginoon. Amen? Alat magsabi ng Praise the Lord! Alat magsabi ng Praise the Lord! Good morning na po, mga minamahal. Amen? Alas 5 na po, mga minamahal. Tayo, mga minamahal, ay nakaranas ng karamdaman. Amen? Tayo nasa physical na, nasa katawang lupang ito, mga minamahal, ay sabi nga ng mga pastor, hindi tayo exempted, mga minamahal, sa pagdating sa karamdaman, kaya kailangan mag-ingat. Tayo, mga minamahal, ay dumaranas ng pagkawala ng mga mahal natin sa buhay. Amen? Dahil ang katotohanan ng mga katotohanan, hindi natin laging kasama ang ating mga magulang, ating kapatid, amen, ating kabiyak, ating anak, ating mga kapatiran. Totoo yun. Dumaranas tayo ng pagkawala ng mga taong, mga mahal natin sa buhay. At ito ang pinakamatindi, ang walang katapusang pangangailangan ng tao habang nabubuhay. Yun ang katotohanan, mga minamahal. Habang nabubuhay ang tao, marami siyang kailangan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sa panahon ng mga bagay na ito, mayroon nga bang pag-asa ang Kristiyano o ang di mananampalataya? Sa panahon ba na ikaw ay may karamdaman, tayo ay may karamdaman, nakaranas tayo ng kabiguan, mayroon tayong pagsubok na kinakaharap, patuloy tayong may inaasam o katugunan sa ating mga pangailangan. Ang tanong, mayroon nga ba tayong pag-asa habang hinaharap ang mga bagay na ito? May pag-asa nga ba upang mapagtagumpayan ang mga ito sa ating buhay? May pag-asa nga ba upang kahit papano'y maibsan ang sakit na ating nararamdaman? May pag-asa nga bang magbago pa ang masamang buhay, magulong buhay ng tao? Ang sabi ng diksyonaryo, ang pag-asa ay isang bagay na nagbibigay sa tao ng lakas upang harapin ang mga hamon sa buhay na ito. The hope that gives strength, mga minamahal. Saan ba magmumula
ang pag-asa? Ano ba ang tunay na pag-asa? Ano ba ang maibibigay ng pag-asa sa tao, lalo na sa mga Kristiyano, sa buhay sa mundong ito? Paano kung ang pag-asang ito ay unti-unting naglalaho? Paano na lang kung ang ating mga plano sa buhay ay siyang hindi nangyayari? Nananatili pa ba ang pag-asa? Mayroon pa bang pag-asa? Amen? Alam natin kung paanong ang pag-asa, mga minamahal, ay nagbibigay ng kalakasan at kung paanong magkaroon ng pag-asa sa gitna ng pagsubok. Ito ang ating mga bagay na malalaman sa umagang ito, mga minamahal. Sa Biblia, may mga ilan na mga Bible characters, mga minamahal, ang nagbigay halimbawa kung ano nga ba ang naibibigay ng nagpag-asa na ito sa kanilang buhay ng pinaglilingkuran ng malapay noon, habang kinakaharap ang pagsubok, habang may karamdamang taglay, habang patuloy na naghanap ng katugunan sa kanilang mga pangailangan sa buhay, sila mga minamahal ay nagpakita ng magandang naging epekto ng pag-asa. Kilalanin natin mga minamahal ang ilang tauhan sa Biblia kung paano ang pag-asa ay nagbigay sa kanila ng kalakasan. Kaya ating basahin dito sa Roma, ang kabanata 4, ang talata 18 hanggang 22. Palakpakan po muna natin ang ating malapay noon. At magsabi ng Praise the Lord! Amen. Amen, praise the Lord. Ito po sa Aklat ng Roma, Kapitulo 4, ang talata po ay 18 hanggang 22. Ganito po nasasabi, siya na sumasampalataya na nasa pag-asa, laban sa pag-asa, upang maging ama ng maraming bansa ayon sa sabi, magiging gayon ang iyong binhi, at hindi humina sa pananampalataya na ipinalagay man ang kanyang katawang tulad sa patay na. Gayon siya may mga 100 taon na, at ang pagkabaog ng bahay bata ni Sarah, kundi sa pagtingin niya sa pangako ng Diyos, ay hindi nangailangan sa pamamagitan ng di pananampalataya, kundi lumakas ng lumakas sa pamamagitan ng pananampalataya na niluwalhati ang Diyos. At lubos na nanalig na ang Diyos na nangako ay may kapangyarihang makagawa noon, dahil dito'y ibinilang naman na katuwiran sa Kanya. Palakpakan natin ang ating malapay noon. God bless sa pagkabasa ng malapay noon. Sino ang tinutukoy, mga minamahal, na bagamat may 100 taon na, ang kanyang mahal na kabiyak na si Sarah ay baog, mga minamahal, pero nanatili ang pag-asa sa kanya. Sino yun, mga minamahal? Bagamat hindi direktang binanggit ang pangalan rito, walang iba kundi si Amang Abraham. Amen? Palakpakan natin ang ating malapay noon. Unang Bible character, mga minamahal, na nagpakita, mga minamahal, ng talagang epekto ng pag-asa sa kanyang buhay ay si Amang Abraham. The hope that gives strength. Ang pag-asa, kapag ang Kristiyano ay natutong umasa sa malapay noon, pinapalakas ng pag-asang ito ang pagtitiwala sa Diyos. Ulitin natin, mga minamahal, kapag tayo ay may pag-asa, pinapalakas nito ang ating pagtitiwala sa malapay noon. Tulad ni Amang Abraham, mga minamahal, alam niya sa kanya sarili, wala na. According to science, mga minamahal, ay inabot ng 100 years, mga minamahal, paano na lang yung kanyang mahal na kabiyak na baong na mga minamahal. Kung sa siyensya, napaka-imposible. Amen? Ang tao, mga minamahal, pag nagtiwala sa tao at ayon sa kapasidad niya, mga minamahal, ay wala na siyang magagawa, mag-e-end na doon, mawala na siya ng pag-asa. Dahil ang pagtitiwala, nalalagak sa kanyang sarili, sa kakayahan ng tao, sa kakayahan ng kanyang kapwa. Subalit si Amang Abraham, ang kanyang pag-asa na nagpalakas sa kanyang pagtitiwala ay hindi galing sa kanyang sarili, hindi galing sa kanyang mga asawa, hindi galing sa kung sino man, galing sa Diyos, mga minamahal. Kaya nakamtan niya, mga minamahal, ang pangako ng malapay noon na siya'y binigyan, na supling ng anak, si Isaac. At magmumula rito, mga minamahal, ang talagang masabi nating laksa-laksang mga mananampalataya. Dahil itong si Amang Abraham, mga minamahal,
ay alam niya na ang Diyos ay may kakayahang tuparin ang kanyang pangako sa bawat mananampalataya. Ang Diyos ay hindi paasa. Amen? Palagpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ang tao paasa, ang Diyos sigurado ka kapag umasa ka sa mahal na Panginoon. Kapag ginawa natin ang kalooban ng mahal na Panginoon, hindi tayo kailanman bibiguin ng mahal na Panginoon. Kailan binigo ng mahal na Panginoon ang ating mahal na pastor? Totoo ang sabi ng Biblia, sa sino mang tuparin ang salita ng mahal na Panginoon, hindi lang siya ang pagpapalain, kundi ang kanyang magiging anak, pagpapalain. Hindi lang magtatapos sa kanyang anak, pati anak ng kanyang anak, pagpapalain ng mahal na Panginoon. Ano ang nangyari sa buhay ng ating mahal na pastor? Sa katunayan, hindi lang pinagpala ang great-grandchildren ng mahal na pastor. Tayo rin pinagpala, hindi man tayo kamag-anak ng mahal na pastor. Amen? Purihin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Dahil tulad ni mga Abraham, sila'y nanampalataya na ang Diyos may kakayahang tuparin ang kanyang pangako sa bawat isa atin. Ulitin natin, si Amang Abraham, mga minamahal, yung pag-asa na meron siya ay nagpalakas sa kanyang pagtitiwala sa mahal na Panginoon. Kaya mga minamahal, kung tila baga nahihirapan tayong tumiwala sa Diyos, i-check natin yung ating pag-asa. Baka hindi na tayo, baka hindi na nakasandig ang ating pag-asa, ang ating mga bagay na inaasahan, na hindi na ito ukol sa mga bagay sa langit. Baka yung mga inaasahan pala natin ay ito na yung mga nanggagaling na lang sa sanlibutan. Sa mga bagay na pwedeng ibigay ng sanlibutan, kung kaya yung ating pagtitiwala naglalaho. Pangalawa, mga minamahal, na Bible character dito, mga minamahal, kung paanong nagbigay ng impact ang pag-asa sa kanyang buhay. Ating basahin dito po sa aklat ni Ruth, ang kabanatay 1, ang talatay 16, ang talatay 17. 1:16 hanggang 17. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ni Ruth, ang kabanata po ay 1 at ang talata po ay 16 hanggang 17. Ito po sinasabi. At sinabi ni Ruth, huwag mong ipamanhik na kita'y iwan at bumalik na humiwalay sa iyo. Sapagkat kung saan ka pumaroon ay paroroon ako. At kung saan ka tumigil ay titigil ako. Ang iyong bayan ay magiging aking bayan at ang iyong Diyos ay aking Diyos. Sa 17, kung saan ka mamatay, ay mamamatay ako, at doon ako ililibing. Hatulan ako ng Panginoon at lalo na malibang ang kamatayan ang maghiwalay sa iyo at sa akin. Amen. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At magsabi ng praise the Lord. Sino na po mga minamahal ang nakabasa sa buhay ni Ruth, mga minamahal? Ito mga minamahal, yung pag-asa na mayroon si Ruth, mga minamahal, ay nagpalakas sa kanyang pag-ibig sa Diyos at sa kanyang kapwa. Yung una, mga minamahal, sa buhay ni Amang Abraham, ang pag-asa ay nagpapalakas sa pagtitiwala sa Diyos. Kapag tayo mga minamahal ay natutong umasa sa mahal na Panginoon, pinapalakas natin ating pagtitiwala sa Diyos. Hindi lang yun, mga minamahal, hindi lang tungkol sa trust o sa pagtitiwala, kundi ang pag-asa ay nagpapalakas din sa pag-ibig natin sa Diyos at sa ating kapwa, tulad sa buhay ni Ruth, mga minamahal. Sa totoo lang, mga minamahal, kung alamin natin yung buong kwento bago yung talatang ito, nakapangasawa, itong si Ruth, mga minamahal, isang Moabita from Moab, mga minamahal. Ang kanyang napangasawa ay from Judah, Bethlehem, Judah, mga minamahal. Makaibang ano yan, mga minamahal, lugar. Subalit, sa kasamang palad, namatay ang kanyang mahal na asawa. Nung sinabi ng kanyang mother-in-law na ang pangalan ay si Noemi, na bumalik na lang siya. Sa katunayan, mayroon pang isang babae, mga minamahal, na napangasawa din ng anak ni Noemi, mga minamahal, na kapwa namatay din ang asawa. Silang dalawang mga minamahal ay pinababalik na mga minamahal sa kanilang lupain. Si Urfa, mga minamahal, yung isang babae, mga minamahal,
na manugang ni Noemi, mga minamahal. Dahil may dalawang anak itong si Noemi, mga minamahal, pero kapwa yun namatay. Kaya naiwan na lang yung kanyang dalawang manugang na sina Ruth at si Orpha, mga minamahal. Ang nangyari, namatay na, wala din silang anak. At ang naisip na lang ni Noemi, mga minamahal, ay ano dahilan? Bakit kinakailangan pang mamalagi yung dalawa niyang manugang sa kanyang poder? Wala na yung kanyang anak. Wala naman siyang apo doon. Kaya sahiyan niya sa kanyang sarili na sa kanyang pagtanda ay aalagaan siya nung dalawang yun. Bagamat hindi niya naman na masasabing ano pa man na pwedeng panghawakan, nahiya sa kanyang sarili. At sabi niya, pwede na kayong bumalik sa inyong lupain sa Moab. Si Orpha, mga minamahal, ay sumunod. Bumalik siya sa lupain sa Moab, sabaga sa Moabita. Subalit itong si Ruth, mga minamahal, hindi nawala ang pag-asa niya sa Diyos. Alam nyo, mga minamahal, nag-lead yun, mga minamahal, ng pag-ibig doon sa kanyang mother-in-law, mga minamahal. Hindi niya inisip na wala na ano ba ang pag-ibig pakinabang sa kanyang buhay ng mother-in-law niya, wala naman na yung kanyang asawa. Hindi niya inisip yun. Dahil yung kanyang pag-asa ay nagpalakas sa kanyang pag-ibig, pagpapahalaga, pagmamalasakit doon sa kanyang mother-in-law. Ang sabi niya, hindi kita iiwan. Ang iyong Diyos ay siya kong magiging Diyos. Ang iyong bayan ay siya kong magiging bayan. Kung saan tayo dadalhin ng Diyos, doon ako mamamatay. Sa madaling sabi, hindi niya iniwan ang kanyang mother-in-law. At alam niyo, maminal, kung iko'y papatuloy niyo ang pagbasa, pinagpala siya doon, maminamahal, sa pagsama niya doon sa kanyang mother-in-law, maminamahal. Maging yung kanyang mother-in-law, mga minamahal, naramdaman niya yung pagkalinga, hindi lamang ni Ruth, kundi naramdaman niya na si Ruth, mga minamahal, naging pagpapala galing sa Diyos. Kapag tayo pala, mga minamahal, may tunay na pag-asa sa mga Panginoon, hindi mahirap kung paano natin ibigin ang ating kapwa. Hindi mahirap kung paano magsakripisyo, magmalasakit, maging maalalahanin sa ating mga kapatiran, sa ating mga magulang, amen, sa ating mga kapwa. Imagine, saan tayo nakakita ng gawain kahit maggastos mo minamahal ng millions, billions, trillions, go on lang. Magkukursada pa rin yan, magsasoundings pa rin yan, lilibot pa rin yan, mananawagan. Kayo ba'y may karamdaman katulad ng cancer, leukemia, anemia, diabetes? Nais ba ninyo magkaroon ng kapayapaan sa puso at isipan? Higit sa lahat, kaligtasan at buhay na walang gan. Iniibig kayo ng Panginoon. Dumalo sa Jesus Miracle Crusade. Saan tayo nakakita ng ganyang sekta? Sino ang nagturo sa atin na ibigin ang ating kapwa? Yan ang pag-asa na mayroon ang malapastor and assistant pastor, mga minamahal, na nag-lead sa kanila, nagpalakas ng kanilang pag-ibig. Hindi man tayo kaano-ano, hindi man tayo kadugo, mga minamahal, pinagmalasakitan tayo, mga minamahal. Amen? Itong darating, mga minamahal, na March 16, I think, mga minamahal, itong Lunes na, baka mag-start na ang sounding sa mga minamahal dito sa San Carlos. Amen? Sana, mga minamahal, matulad tayo sa pag-asa na mayroon si Ruth, mga minamahal. Tunay na pag-ibig sa Diyos, pag-ibig sa kaluluwa, pagmamalasakit sa ating kababayan. Amen? Na kung paanong tinanggap natin ng libre ang kagalingan, amen? Ang kapayapaan sa puso at isipan, ay ipamahagi din natin ng walang bayad. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Naka-bless, mga minamahal, mga kapatiran natin, mga minamahal. Amen? Ating malapastor, beloved the family po, mga beloved children nila. Beloved pastoral workers, mga minamahal, ang bawat kapatiran natin, kapag tayo dumaranas ng kabiguan, ng pagsubok, ng kahirapan, amen? Tinatapik ating balikat, kinukumusta tayo, binibisita tayo, pinapalakas tayo ng salita ng Panginoon. Amen? Yun ang nais ng Panginoon. Yun yung sinasabi na kayang palakasin ng pag-asa. Pagmamahal sa ating kapwa.
Pangatlo, mga minamahal, na Bible character dito, mga minamahal, ating pong basahin dito sa Job, ang kabanatay 1, ang talatay 21. Palakpakan po muna natin ang ating malapaynoon. Amen. Ganito po ang pagkasabi dito sa Job, ang kapitulo 1 ay versikulo 21. At sinabi niya, hubad akong lumabas sa bahay bata ng aking ina, at hubad na babalik ako roon. Ang Panginoon ang nagbigay, at ang Panginoon ang nagalis. Purihin ang pangalan ng Panginoong Isus. Praise Palakpakan natin ang ating malapaynoon. At magsabi ng Praise the Lord! Una, sa buhay ni Amang Abraham, ang pag-asa ay nagpalakas sa kanyang pagtitiwala sa Diyos. Hindi pagtitiwala sa tao. Sa buhay ni Ruth, mga minamahal, ang pag-asa ay nagpalakas sa kanyang pag-ibig, pagmamalasakit sa kanyang kapwa at higit sa lahat sa Diyos. Ito naman sa buhay ni Job, ang pag-asa ay nagpalakas sa kanyang pagtitiis na harapin ang anumang pagsubok sa kanyang buhay. Alam natin, mga minamahal, ang dinanas ni Job, mga minamahal, amen? Nawalan siya ng asawa, kanyang mga anak, kanyang ari-arian nawala. Meron pa siyang karamdaman. Pero anong ginawa niya? Sa tuwing mahulog, mga minamahal, yung uod, amen? Doon sa kanyang sugat, pinupulot niya, ibinabalik. Ang sabi niya, mga minamahal, ang Diyos ang nagpahintulot ng bagay nito, ang Diyos din ang may kapangyarihan na mag-alis nito, magpagaling sa akin. Nakita natin yung pag-asa na meron siya. Yung pag-asa na yun ay nagpalakas upang magpatuloy siyang magtiis sa kung anumang kahirapan ang kanyang dinaranas. Kaya tayo, mga minamahal, magugulat na lang tayo. Bagamat may mga problema tayo sa buhay, may mga karamdaman tayong taglay, amen? May mga pasakit tayo. Pag-uusig, mga minamahal, kaliwat kanan. Pero, nakapagpatuloy pa rin tayong humakbang? Nakatuloy pa rin sa gawin malapaynoon? Bukang bibig pa rin natin, mabuti ang malapaynoon? Hindi tayo pabayaan ng malapaynoon? Bakit? Hindi mo na mamalayan. Pinapalakas yung pagtitiis mo dahil meron kang tunay na pag-asa sa malapaynoon. Amen? Hindi mo nakikita kung ano man ang iyong nararamdaman sa oras na ito. Hindi nangingibabaw sa iyong buhay, yung kahirapan na mayroon ka. Yung maraming pangailangan na kailangan mong tugunin. Hindi yun ang nakikita mo dahil ang nangingibabaw ay yung patience mo, minamahal, yung pagtitiis. Mas nangingibabaw yung pagtitiis. Pagkatapos sabi nga mo, minamahal, napakalaga ng pagtitiis dahil ang sabi ng mga Panginoon, ang sino mang magtiis hanggang sa wakas, ang siyang maliligtas. Amen? Sa sino mang magtiis sa gitna ng pagsubok, ng kahirapan, ng karamdaman, ng pag-uusig, tandaan ninyo, mga minamahal, may magandang kinabukas sa naghihintay, mga minamahal. Amen? Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Yun ang napakaganda, mga minamahal, na matutunan, malaman natin, matanggap sa ating buhay. Marami palang magagawa ang pag-asa sa ating buhay bilang mananampalataya. Amen? Naalala niyo, mga minamahal, yung tatlong napakahalagang bagay, mga minamahal, na hindi mawawala sa tao, sa mananampalataya. Ang sabi doon, ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Amen? Ang sabi doon, sa tatlong yun, ang dakila ay ang pag-ibig. Kaya pinag-aaralan natin ngayon na mahalaga rin ang pag-asa. Dahil ang pag-asa, ito rin pala yung kayang palakasin ng pag-asa. Kapag meron kang tunay na pag-asa sa Diyos, meron kang pagtitiwala. Meron kang tunay na pag-ibig, pagmamalasakit sa kapwa. Kaya mong magtiis sa gitna ng mga pagsubok, hamon sa buhay. Pang-apat, mga minamahal, ating pong basahin dito sa 2 Timoteo, ang kabanatay 4, ang talatay 6 hanggang 8. Kindly. Palakpakan po muna natin ang ating mga Panginoon. Alam magsabi ng Praise the Lord! Kindly. Dito po sa aklat po ng 2 Timoteo, sa kabanata ay 4, talata po ay 6 hanggang 8. Ito po ang sinasabi, sapagkat ako'y iniaalay na at ang panahon na aking pagpanaw ay dumating na. Nakipagbaka ako ng mabuting pakikipagbaka. Natapos ko na ang aking takbo. Iningatan ko ang pananampalataya.
Buhat ngayon ay natataan sa akin ang putong nakatwiran na ibibigay sa akin ng Panginoon na tapat na hukom sa araw na yaon. At hindi lamang sa akin, kundi sa lahat din naman ng mga naghahangad sa kanyang pagpapakita. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Pang-apat, mga minamahal, huli, mga minamahal, na Bible character, mga minamahal, na nagbigay ng impact sa kanyang buhay, yung pag-asa, mga minamahal, ay walang iba kundi si Apostol Pablo. Si Apostol Pablo, alam natin, mga minamahal, na talagang isa siya sa grabing manunuligsa talaga ng mga apostol nung araw ng malapay ng Kristo. Humingi siya, mga minamahal, ng kapahintulutan, amen, sa Sanhedrin na sino mang makita niyang mga apostol na mangangaral tungkol kay Jesus ay pwede niyang ipabilanggo, pwede niyang parusahan. Pero ano ang ginawang kabutihan ng malapay noon sa kanyang buhay? Tinawag siya ng malapay noon. Tinawag siya upang mang-ibanghelyo sa mga hintil, mga minamahal. Ngayon, mga minamahal, ang sabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, nang nalalapit na ang kanyang oras, mga minamahal, ng paglisan sa mundong ito, mga minamahal, may iniwan siyang katagaan. Sabi niya, nakipagbaka ako ng mabuting pakikipagbaka. Natapos ko na ang aking takbo, iningatan ko ang pananampalataya. Buhat ngayon ay natataan sa akin ang putong nakatwiran na ibibigay sa akin ng Panginoon na tapat na hukom sa araw na iyon. At hindi lamang sa akin, kundi sa lahat din naman ng mga naghangad sa kanyang pagpapakita. Ipinapakita rito, mga minamahal, ang pag-asa na mayroon si Apostol Pablo. Anong pag-asa yun, mga minamahal? Pag-asa tungkol sa mga bagay sa hinaharap. Ang tao, mga minamahal, minsan, kapag sinabing pag-asa, pag-asa na kung saan kapag hindi dumating, nalulumbay ang tao. Nasasaktan ang tao. Nabibigo ang tao. Kaya nga sabi nga ng mga terminolohiya sa sanlibutan, pinaasa lang. Nasaktan lang. Umasa sa wala. Nabigo. Pero sa totoo lang, ang Biblia hindi nagtuturo ng pag-asa sa pag-asang nakikita ng mata. Ang pag-asang tinutukoy ay tulad ng pag-asang nakikita ni Apostol Pablo. Bagamat hindi niya pa nakakamtan, hanggang ngayon hindi pa nakakamtan, pero patuloy ang kanyang pag-asa. Inaasahan niya yung hinaharap. Ano yun, mga minamahal? Yan din ang pag-asa sa hinaharap na ginawa ng ating mga pastor, assistant pastor, na mahingang mga Kristiyano. Yun yung tinatawag na kaligtasan at buhay na walang hanggan. Amen? Yun ang pinakamatibay sa lahat. Sa lahat-lahat, mga minamahal, ng inaasahan ng tao sa mundong ito. Kung hindi mo man makamtan ang kagalingan sa oras na ito, bagamat ikaw ay may pag-asa, bagamat sinasabi mo may pag-asa ka sa Diyos na ikaw ay pagagalingin, pero paano ka ba hindi ka pinagaling ng malapay noon? Ibig sabihin ba, mag-i-end na ang iyong pananampalataya? Ibig sabihin ba, nawala ng kabuluhan ang iyong pananampalataya dahil hindi natupad ang iyong inaasahan? Doon maraming nagkakamali. Amen? Kaya yung iba, sinisisi ang Diyos. Akala ko ba ang Diyos ay tumutupad sa pangako? Bakit? Dumalo naman ako. Nag-ayuno naman ako. Sumunod naman ako sa kalooban ng Panginoon. Pero ang tangi ko lang hiling, pagalingin yung aking karamdaman, buhayin yung aking mamal sa buhay, gawan ng himala, pero bakit hindi nangyari? Tapos, mawawalan tayo ng pananampalataya dahil akala natin ang pananampalataya at pag-asa mag-i-end lang doon sa kapag natupad ang iyong nais sa malapay noon. Yun ay pinakamalaking mali at kamalian sa ating buhay na pananampalataya. Ang tunay na pananampalataya at pag-asa, yung iyong mang desire sa mundong ito, mangyari man o hindi, see to it, hindi mawawala yung pagtitiwala, pag-asa, pananampalataya, pag-ibig mo sa malapay noon. Naalala niyo, mga minamahal, yung ipinakitang magandang ehemplo ng malapay noon? Nung siya ay nasa hardin ng Gethsemane, ang sabi ng malapay noon, siya nanginginig, natatakot, nang alam niyang huli na siya.
Siya ipapako sa krus. At sabi niya, ipinakita niya, ipinarinig. At sabi niya, tumawag siya sa Diyos. Ang sabi niya, kung kaya mong iiwas sa akin ang saro ng kaparusang ito, ay alisin mo sa akin ang saro ng paghihirap na ito. Meron ding inaasahan ang malapay noon, noong mga panahon na iyon, na kung sakali ay hindi na mangyari yung isa ipako, sa ibang bagay na lang para mapatawad ang sakatauhan. Pero ang sabi ng malapay noon at the end, hindi nagtapos doon ang linya ng malapay. Sabi niya, subalit uwag ang aking kalooban, kalooban mo ang masusunod. Yun ang tunay na pananampalataya. Yun ang tunay na pag-asa. Upang hindi sisihin ang iglesia, hindi sisihin ang malapastor, hindi magbago ang iyong pananampalataya, tandaan lagi natin, hindi ka man gumaling sa iyong karamdaman, pero naglilingkod ka sa mga Panginoon, umaasa ka sa mga Panginoon. Hindi ka man yumaman, mahirap ka pa rin. Amen? Mamatay man tayong mahirap, mamatay man tayong, kumbaga talagang masasabi natin na matay sa karamdaman, baka nanampalataya tayo. Ang sabi ng Biblia, lagi mong tandaan, nag-pray ka lang, nagdasal sa mga Panginoon. Pero, take note, dapat laging maipapakita, huwag ang kalooban natin. Kalooban ng Diyos ang masunod. Ang Diyos, alam niya ang kanyang ginagawa. Ating basahin, mga minamahal. Malapit na tayong magtapos. Dito sa Roma, ang kabanata 8, ang talata 28. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Roma, Kapitulo 8, ang talata po ay 28. Ganito po nagsasabi, at nalalaman natin ang lahat ng mga bagay ay nagkalakip-lakip na gumagawa sa ikabubuti ng mga nagsisiibig sa Diyos, sa makatuwid bagay niyong mga tinawag, alinsunod sa kanyang nasa. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Kung ang pananampalataya at pag-asa ay mag-end lang pala sa kung masusunod ang ating prayer sa malapay noon, walang kwenta. Lahat pala, ibig sabihin lahat tayo pag nagdasal at yung pananampalataya nagbe-base lang sa yung makiklaim natin at mangyayari yung ating kalooban. Hindi yun. Hindi yun ang tunay na pananampalataya. Ang sabi ng mga pastor, naalala niyo yung talipaw? Tinanong niya isa sa prayer warriors, ang sabi, paano? Ay, ilan ang iyong pananampalataya? Hindi dapat 99% lang. Ang sabi, 100%. Paano kapag nananampalataya 100% pero namatay tayo rito? Ang sabi nung isa sa prayer warriors, okay lang po. Ang mahalaga, ipinakita at sumunod sa mga Panginoon. Yan ang tunay na pananampalataya. Ang sabi ng mga pastor. Yan ang tunay na pananampalataya. Dahil ang pananampalataya hindi nag-e-end doon sa natupad o hindi matupad man ang iyong dalangin, ang mahalaga hanggang sa huli-huling hininga ang iyong pagtitiwala, pag-asa, pag-ibig nasa malapay noon. Yun ang tunay na pananampalataya. Dahil kung hindi naman ganun pala, unang malapastor nang pakita ng pinagpahinga ang beloved Mama Dear, di sana umito na ang malapastor. Sana hindi na nagpakita ang malapastor sa tuwing balagawain. Ngayon din, pinagpahinga na ng malapastor. Di sana ang beloved children ay hindi na rin magpatuloy. Pero nalaman nila at natutunan sa man of God na ang pag-asa, ito pala yung nagtuturo at nagpapalakas sa mga pag-asa na hindi nakikita ng mga mata. Hindi yung ayon lang sa nais natin. Ito yung tinatawag na pag-asa sa hinaharap. Na pagpikit mo man dito sa lupa, pagdilat mo nasa piling ng malapay noon. Tayo po mga minamahal umawit. Amen. Tayo magpuri sa ating malapay noon. Pasalamatan natin ang ating malapay noon sa kanyang kabutihan. Hindi kailanman naging liko ang Diyos, mga minamahal. Hindi kailanman nagkamali ang malapay noon. Sa mga bagay na nangyayari sa ating buhay, panatilihin natin ang pag-asa ng malapay noon. Mapag-uunawan natin, mga minamahal, ang plano ng malapay noon sa ating buhay. Amen. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwalay. Walang
Masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghihiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, O Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghihiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Hallelujah. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, O Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Napakapalad po natin, mga minamahal. Dati-rati wala tayong pag-asa. Dati-rati, mga minamahal, ang buhay natin walang patutunguhan. Nakaabang na sa atin ang dagat-dagatang apoy, ang mainit na impyerno. Subalit, dahil sa tao ng Diyos, sa man of God, nagsakripisyo, ibinigay ang kanyang buong buhay sa gawain ng mahal na Panginoon. Nag-ayuno, nanalangin, nagpuri, wala halos tulog, mga minamahal. Wala halos panahon sa kanyang pamilya. Lagi tayong ipinapanalangin, mga minamahal.
Dati walang pag-asa, subalit ngayon punong-puno ng Praise the pag-asa. Lord. Hallelujah. Huwag nating pabayaan, mga minamahal, ang sakripisyo. Huwag nating sayangin ang sakripisyo ng manugat, mga minamahal. Gaano man ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa'yo, O Diyos. Hallelujah. Iyong ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ang aming Diyos, Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Ikaw ang aming Diyos. Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Sa ating pong mga minamahal na kababayan, mga beloved viewers, minamahal na mga bisita, huwag po tayong mawalan ng pag-asa. Kung meron tayong mga karamdaman, mga problema, suliranin sa buhay, dumaranas ng mga pagsubok, lumapit po tayo sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa unang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, pagpapalain kayong lubos ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Pagagalingin ang inyong mga karamdaman, ang ating mga karamdaman ayon sa ating mga pananampalataya. Babaguhin ang ating buhay. Mula sa kahirapan, iaahon tayo ng mahal na Pinoon. Mula sa magulong buhay, ilalagay tayo sa kapayapaan. Bibigyan tayo ng kapayapaan sa ating puso at isipan anumang mga problema, suliranin, payapa ang ating puso. Tanggapin po natin ating pong pinakamamahal na Jesus. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una ay ang pananampalataya. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Ang ikatlo ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Ang ika-4 po ay ang bautismo ng Espiritu Santo. Sampalatayanan po natin ating dakilang Diyos, pinakamamahal na Jesus. Siya'y Diyos, nagkatawang tao, ibinigay ang kanyang buhay, nabayubay sa krus, upang ikaw ako, tayong lahat magkaroon ng pag-asa. Maging tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Ikalawa po yung pagsisisi, pagsisihan po natin lahat ng ating nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. At atin na pong ipangako sa ating dakilang Diyos na lahat ng ating mga pinagsisiyang kasalanan ay hindi na po natin muling babalikan pa. Ang ikatlo po, pabautismo po tayo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Jesucristo. Kailangan po ng bautismo, napakahalaga po ito upang mapatawad lahat ng ating mga kasalanan. Bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. At tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Meron na tayong kapangyarihan, mga minamahal. Kapangyarihan, maging tunay na anak ng Diyos. Bagamat tayo nilikha ng ating dakilang Diyos, hindi lahat pinagkalooban. Hindi lahat ay anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya. Ang ika-4 po, ang ating pinakamamahal na Jesus na po ang magsasagawa sa bagay na ito. At bilang pagsuko, itaas po natin ating mga kamay, ipikit ang mga mata.
Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng iyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Sus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Marami pong salamat, mahal na Panginoon, sa napakabuti mo. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawa, kasalanan, mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Kami na pong mananalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, narito po malapit noon. Hallelujah. Ang mga kaluluwa na iyong kinahabagan, pinahintulutan mong makalapit sa iyo, malapit noon. Kahabagan mo po sila. Iligtas mo po sila sa ng kalamang mahal sa buhay. Isulat mo pong kalamang pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa sa salita at katotohanan. Panghawakan mo po sila hanggang siya yung muling pagbabalik. At sa pagalatang dalangin namin pong darling beloved Normal Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y dumako mga minamahal. Hallelujah. Sa ating pong hallelujah. Sa ating pong pangailangan, personal needs. Hallelujah. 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 O dahil mapagpala ng Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Kristo sa unang dalangin po ng aming pong darling beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Kami po ay sama-sama umalapit o dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang. Hallelujah. Kami yung patawarin sa lahat ng aming makasalanan. Ugasan mo po kami, linisin ng banal na dugo sa krus ng Kalbaryo. Kalakasan, kalusugan, past recovery, malapit noon sa aming pong beloved ati Ray Peach Almeida, Isgera Malapinoon, Minister June, Isgera Malapinoon, hallelujah. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbayanan. Patuloy mo pong i-comfort ang buong beloved Almeida family, Malapinoon. Ayon sa pangangailangan ng bawat isa, Malapinoon. Pagkalubo po, Malapinoon. Kagalingan sa karamdaman, kapayapaan, kagalakan sa puso't isipan, trabaho, negosyo, tahanan, Malapinoon. Ano mang kanilang pangailangan sa araw nito, ipagkalubo po, hallelujah. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating ipatong mga kamay, kanang kamay sa ulo. Ating isipin po ang ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida ang naglehan po sa atin. Kaliwang kamay sa katawan sa parte na may karamdaman. Isa-isa po nating banggitin, palayasin sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, arthritis, diabetes. Hallelujah. Kidney trouble. Hallelujah. Liver cancer. Cast out in the mighty name of Jesus. Demonyo ng kahirapan, panlalamig, panlulupaypay, panghihina. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo po'y tumayo po, mga minamahal. Atin po munang ipalakpak ang ating kamay sa ating pong pinakamamalapeng sus. Everybody shout, praise the Lord. 3 times jump, sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapunan pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamalapeng Diyos po lamang. At